Good morning mga kabikolana. Ayan, kakain na naman po tayo ng dinner. At ang ulam naman po natin ngayon ay gulay na papaya. Ayan, gulay na papaya guys. Ayan, sana makita nyo. Ayan, gulay na papaya na may tinapa. Ayan, let's go. Kain tayo. Unang subo ay para po sa inyo. Then, ito yung gulay na papaya natin guys. Sarap ito guys. Ganito lang mga ulam na gustong-gusto natin. Ayan. Lagyan natin ng sabaw na gata ang ating kanin. Unang subo natin ay para sa inyong lahat mga kabikolana. Tara, kain po tayo! Kumakain din po ba kayo ng gulay na papaya? Ano ba tawag sa Tagalog ng papaya? Dito kasi sa amin ay papayas yung tawag dito sa amin ng papaya. Ayan, paki-comment naman sa baba kung anong tawag sa Tagalog. Nakalimutan ko. Puro kain ang content natin ngayon guys kasi hindi ako ngayon nakakagala, hindi ako nakakalabas ng bahay kasi sobra naman talaga ang init at wala naman akong pupuntahan, kaya daily vlog muna tayo. And pag sinabing daily vlog, syempre umaga, tanghali, gabi, kumakain tayong mga Pinoy. Ito yung daily vlog, pagkain, di ba? Ayan, kumakain na din ba kayo guys? Happy dinner sa inyong lahat dyan. Anong ating mga ulam? Comment nyo na lang sa baba inyong mga ulam, mga kabikolana. Ang inyong ate ang kabikolana ay gulay ang ulam. Masarap, masustansya. Ayan. Para sa inyo guys. Alam niyo ba, ito ay binigay lang sa akin ng kapatid ko kasi nagulay sila. Tapos, ang ulam talaga namin ngayon ay pritong isda. Eh, pinakain ko na yung mga anak ko. Sabi ko, mauna na kayo kasi hintayin ko yung gulay ng kapatid ko. Kaya mag-isa na lang akong nakain kasi tapos na sila. Ayan guys, sa mga mapapadaan sa aking video, sana huwag niyong kakalimutan na mag-like, mag-comment, and mag-subscribe na din po kayo. And para lumaki-laki naman po ang ating kabahayan. Enjoy watching guys! Madami pala nalagay kong kanin. Busog na kaagad ako. Marami pa oh. Pero guys, sarap na sarap talaga ako pag ganitong mga ulam lang. Simpleng ulam lang.
Shout out pala sa aking teams. Alam niyo rin kung sino kayo, mahal ko kayo. Kumakain din ba kayo nito, guys? Ubusin natin itong gulay na papaya. O, diba? Ubus na siya ko. Sarap, guys. Ngayon may tira akong kaunti. Ayun guys, maraming salamat sa inyong panunood. May tira akong kaunti pero napaka-kaunti naman. Busog na kasi ako. Maraming salamat guys sa inyong panunood. God bless everyone and keep safe. Ayan, salamat po sa lagi pag-support sa aking little channel. Ayan, busog na ako. Thank you so much sa always support sa aking maliit na kabahayan. Ayan, sa mga teams ko dyan, shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa inyong lahat guys. Sa aking mga new viewers, thank you so much at napadaan kayo sa aking channel. Don't forget to comment guys. Ayan, para in my next video, shout out ko po kayo. Salamat guys and God bless everyone. Thank you.